kaibigan, ang topic natin ngayon ay hindi tungkol sa physical fitness kundi tungkol sa Philippine history. Uh, may nagtanong kasi kung sino daw ang pinakamatapang na bayani or revolusyonaryo sa Pilipinas noong panahon ng mga Kastila. So, isa-isahin natin. so, pag uh, sinabing matapang, uh, marami namang matapang. No? Halimbawa, ang national hero natin na si Jose Rizal. Uh, si Antonio Luna pero sila ni Apolinario Mabini pero ang tapang nila hindi nila pinadaan sa baril sa barilan kung hindi uh, sa pagsusulat pero ito ipakita namin sa inyo ay matapang sa digmaan na hindi natakot na ibuhis ang kanilang buhay para lang ang Pilipinas ay magkaroon ng pangsariling uh, gobyerno or maging independent na hindi pwedeng sasakupin sa iba mang bansa gaya ng Kastila at saka mga Amerikano noong unang panahon. Ang nangunguna sa ating listahan na pinakamatapang na revolusyonaryo ay walang iba kundi si Gregorio Hilario del Pilar Y. Simpio. Pinanganak noong November 14, 1875 at namatay noong December 2, 1899 Ipinanganak si Gregorio H. Del Pilar sa bayan ng Bulacan. Isa siya sa pinakabatang hiniral sa edad na 24, naging Brigadier General si Gregorio Del Pilar. Naging matunog ang pangalan ni General Gregorio del Pilar dahil sa matagumpay niyang mga paglulusob sa kampo ng mga Kastila, lalo na sa munisipalidad sa Paumbong, Bulacan. Nung si Emilio Aguinaldo, nung si General Emilio Aguinaldo ay may balak sa nang bumisita sa mga Pilipino na revolusyonaryo na nag-exile sa Europe, Napatigil siya hanggang sa Singapore lang dahil nung nalaman niya galing sa isang American consul na si A. Spencer Pratt na ang Amerika ay nakikipagdeklara ng giyera laban sa Spain. Noong tinalo ng mga Amerikano ang Spain uh, noong laban sa The Battle of Manila Bay, si Aguinaldo, kasama niya ang kanyang right hand na si Gregorio del Pilar at ibang mga exile leader na Pilipino sa Europa, ay bumabalik sila sa Pilipinas lahat upang umpisahan naman ang bagong revolusyon. Nung pagbalik ni General Del Pilar, ang una niyang ginawa ay ang pagliberate sa kanyang probinsya sa Bulacan sa kamay ng mga Kastila. Pero nung nag-occupy na ang American, si Del Pilar at saka si Aguinaldo ay tuloy pa rin ang kanilang rebolusyon o laban sa Amerika. Dahil nung mga panahon na yon ay ang Amerika ay isang superpower, uh, superior sila sa pakiglaban at sa mga, sa mga armas at sa ibang kagamitan ng panggyera, ang ating mga Pilipino na revolusyonaryo ay hindi sila umuubra sa Amerika nung panahon na yon. Hanggang si uh, General Del Pilar ay namatay siya nung nakipaglaban sa mga Amerikano doon sa Tirad Pass. Ang mga Amerikano na sundalo ay naghanda para sa malaking paglusob nila sa kuta sa Tirad Pass kung saan nandun si Gregorio del Pilar at ang kanyang mga tauhan. At doon nangyari ang pinakamalaking inkwintro sa kaysaysayan ng Pilipinas laban sa mga Pilipino at saka Amerikano doon sa Tirad Pass. Dahil superior ang mga Amerikano sa kanilang mga baril at saka sa iba pang armas, tinalo nila ang grupo ni Gregorio del Pilar, ang pinakabatang general. Ayon sa isang report sa isang journalist na nagmonitor nung labanan na noon, siya si John Makotchon at si Richard Hendry, sinabi nila na nakita nila kung gaano katapang si General Gregorio del Pilar nakipaglaban sa mga Amerikano. Kahit natambakan na siya ng maraming patay na katawan sa mga kasamahan niya at sa dami ng tama ng bala sa kanyang katawan ay pinilit niyang tumayo at nakipaglaban para magbigay ng moral at saka encouragement sa kanyang mga tauhan. Ang pangalawa sa pinakatapang na revolusyonaryo o bayani sa Pilipinas ay si Maria Josepa Gabriela Cariño de Silang, pinanganak noong March 19, 1731, at namatay noong September 20, 1763. Pinanganak si Gabriela Silang sa barangay Canyugan, Santa Sur. Si Gabriela Silang ay pinakaunang babae na naging leader sa isang revolusionaryong na grupo na ang tawag ay Ilocano Movement for Independence from Spain. Si Gabriela Silang ay pumalit sa kaniyang asawa na si Jigo Silang na napatay noong inkwintro laban sa mga Kastila. Kahit maiksi lang ang uh, pagiging leader o pinuno ni Gabriela Silang, pero naging matunog at saka naging inspirasyon sa iba pang mga re revolusyonaryo na Pilipino ang kaniyang ginagawa. On September 10, 1763, Binabalak ni Gabriela Silang na lumusob sa isang uh, kampo sa Vigan na under control sa mga Espanyol noong panahon na iyon. Hindi alam ni Gabriela Silang at sa kanyang mga kasama na nakahanda pala ang mga Espanyol sa kanilang paglusog. Dahil superior ang mga Kastila sa kanilang mga armas, laban kay Gabriela Silang na may mga armas na mga itak lang bato o mga, mga kaunting mga uh, barel, Pinalo nila ang grupo ni Gabriela Silang hanggang sila ay tumakas at umabot sila sa Abra. Doon nahuli si Gabriela Silang at silang lahat ay ine-execute noong September 20, 1763 sa plaza. Doon silang lahat binibitay. Ang sakit no? <laughs> Ang pangatlo sa ating listahan na pinakamatapang na bayani sa Pilipinas o revolusyonaryo ay walang iba kundi si Francisco Sindiras. Pinanganak noong 1724 o sa tawag na Francisco Daguhoy. Pinanganak siya sa Inabanga, Buhol. Si Francisco Daguhoy na isang buhulano ay naglunsad ng revolusyon na tumatagal hanggang 85 years, pinakamahaba sa lahat na revolusyon. Hindi nakaya ng mga Espanyol na kontrolahin ang buhol noong panahon na yon dahil sa tapang at sa kasat suporta ng mga buholano kay Daguhoy noong panahon na yon. Pinaniwalaan ng mga karamihan na si Daguhoy ay nakaangkin ng isang amulet or ang tawag sa Sibuhano ay Dagon or Anting-Anting na si Daguhoy daw ay kaya niyang tumalon sa kabilang ilog, balik na naman sa kabilang ilog, dahil sa kanyang amulet na may dalang hangin. Kaya siya ay tinatawag na Huyuhoy or Daguhoy. Hmm, -o siguro dahin, no? <coughs> si Daguhoy ay nagumpisang lumalaban sa mga Kastila. Noong ang kanyang kapatid na isang hippie sa inabanggabuhol ay napatay sa engkwintro at ang pare or Jesuit tumanggi na mabigyan si Daguhoy or ang kapatid ni Daguhoy na mabigyan ng religious burial. Kaya dito nagumpisa. Nagumpisa ito sa isang rebellion. Pero hindi ito matawag na religious conflict kasi ang paglalab ang pinaglaban ni Daguhoy ay ang pag pang-aapi sa mga Kastila halimbawa ang pagtataas sa tax collection o ang pagbayad o, sa tribute sa mga Kastila, ito ang umpisa na hindi nakayana ng mga buhulano na umaalsa sa mga Kastila. Dito mo makikita ang tapang sa mga buhulano dahil hindi na kontrol ng mga Spanish ang lupa sa buhol hanggang umabot ng 85 years ang revolusyon. Dito lang na kontrol ng mga Spanish. Ang mga bayani gaya ni Gabriela Silang, ni Francisco Dagohoy at ni Gregorio del Pilar ay nakipaglaban sa mga dayuhan ng mga Kastila na gustong sumakop sa Pilipinas. Ito ay isang simbolo ng kabayanihan. Nakipaglaban sila sa ngalan ng kalayaan, demokrasya at sa ngalan ng kanilang mga pamilya. Hanggang sa sunod, marami pa tayong ikipinto sa inyo. Huwag niyong kalimutan ma mag-subscribe.